siya visible sa public kasi private ko lang yung stream ko ngayon para lang talaga gawa ako ng stream, ng tutorial para sa Streamlab. So, hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Nene, and for today's video, gagawa ako ng tutorial para sa Streamlab. So, ano ba itong Streamlab? Ang Streamlab ay app sa cellphone, Android phone, na pwede mong gamitin para makapag-live stream ka sa Facebook, sa Twitch, at saka sa YouTube. So, kahit naman sino, pwedeng makapag-live sa Facebook. Yan. So, hindi naman ako familiar dun sa Twitch. So, pero pagdating kay YouTube kasi, si YouTube ay may requirements na 1,000 subscriber na requirement bago magamit yung live streaming niya. So, using this app na Streamlab, makakamit natin ang ating key na makapag-live stream sa YouTube. Kahit na tayo mga nagsisimula pa lang. For example, ako, meron pa lang akong 750 na subscriber. So, 250 pa ang aantayin ko kung sakali bago ko makapag-live stream. Pero using Streamlab, pwede na ako makapag-live stream gaya ng ginagawa ko ngayon. So, paano ba yun? Una, i-download ang app ng Streamlab sa Play Store. Siyempre, puntahan natin si Google. Kapag naka-Google na tayo, siyempre, punta tayo kay YouTube. YouTube.com. Dito sa upper right side ng ating screen, makikita natin yung icon ng video camera, tapos itong YouTube apps, itong notification, and then yung aking profile. So, dito tayo pupunta sa icon ng video. So, makikita natin dito yung upload video, and then go live. Punta tayo dun sa go live. Okay, and it's loading. Yung for Streamlab tutorial video ngayon ay ongoing. So, ayan, naka-ongoing tayo. So, kanina wala to. So, dapat i-schedule muna tayo ng streaming. So, schedule streaming. So, meron ako dito. Ito yung aking live stream the other night na nagpunas lang naman ako ng mga t-shirt. So, dito tayo sa create new video. So, hindi kayo natin i-release yung setting ni new design of t-shirt. So, sa create new tayo. So, dito sa create nyo, makikita nyo ang title. So, gawa tayo ng title. For example, ano ba ang gusto natin i-live stream? Okay. Hindi natin kunwari tutorial. And then, dito naman, okay, so, makikita nyo dito sa next row ba o column? Ko alam. Kalimutan ko na. Mag-aaral ulit ako. So, dito naman, makikita natin yung kung pwedeng ma-search ng iba at saka ma-view. So, ilalagay natin public. Kung ang gusto naman natin makakita lang ng ating stream ng ating live stream ay selected people, so pwede natin gamitin yung unlisted. So, ipapasa lang natin sa kanila yung link, then sila lang yung makakakita ng video. So, anyone with the link can view. And then yung private na pwedeng kahit na ikaw yung private, ikaw lang yung makakakita. So, okay? So, ayan. So,
Pili na, pili na. Since tutorial lang naman to. Tutorial. Pwede natin siyang gawing private. So, ilagay natin yung description. Ano bang description? Kahit anong description na lang, pwede natin lagay na tutorial video. Using Streamlab or anything. Yan. And then, so sunod is, pipili naman tayo. So, ano ba to? People and blogs, gaming, comedy, entertainment, news and politics, how-to and style, education. So, in this case, since it's tutorial, dito tayo sa how-to. Style. Yan. How to use Streamlab. Diba? So, and then, kung kailan natin gustong mag-live stream, so, pipili lang tayo ng day. Kung gusto natin sa isang linggo, like, for example, busy kayo ng the whole week, full weekdays. So, pili kayo sa weekend, Saturday. Tapos, kung maingay sa umaga, gusto nyo gabi, yan, pili kayo. Gusto nyo 12 midnight. Yan. Gusto nyo 12 midnight. Ay, wala pa ng 12 midnight. So, mag-umpisa tayo ng alas 10. Yan. Ano tayo? Puyatan. And then, i-click lang natin kung itong video ba na to is ginawa natin para sa kids or it is not made for kids. So, since it is not made for kids, dahil hindi naman ako maintindihan masyado ng mga kids, click natin yung no, it's not made for kids, and then create stream. And then dito pala, meron pa dito, upload custom thumbnail. So, bago mo gawin yung live stream mo, pwede ka nang maggawa ng yung thumbnail para ready na siya. So, pili tayo ng thumbnail from my yan. Eto, try natin itong dumpit ng aking yan. So, tingnan natin mamaya kung makatry siya. And then, loading. There you go. So, ayan na. Tutorial. Live streaming. Ay, hindi pala natin pwedeng hindi pala natin pwedeng gawing August 29. Pero, kanina, yung ginawa ko is August 24 at 9:50. Kaya, nakapag-start ako mag-live stream. Pero, ito kasi, pag in-edit na natin, more actions, either i-delete mo siya. Kapag i-edit mo naman, ang pwede mo lang i-edit ay description, visibility, audience. Ngayon, kung gusto mo yung panibagong date, you have to delete this one na ginawa mo and then create new one. After natin gumawa ng schedule for live streaming, punta naman tayo sa app ni Streamlab. Okay. Punta tayo kay Streamlab and then kailangan nating mag-login sa with YouTube. So, piliin natin yung login with YouTube. I-enter natin yung ating email account na gamit natin kay YouTube channel natin. Okay. So, yan. So, after that, may makikita tayong camera and screen. Either sa dalawa pwede natin lagyan ng tick mark. And then, pindutin natin yung next. So, yan yung pagpipilian. Kung ano yung gagamitin natin. Camera ang pinili kasi mag-live stream tayo. So, and then, pwede natin i-add yung mga widgets. So, pinili ko yung chat box para makita ko yung mga
comment ng mga magko-comment sa ating live stream. And then after that, punta tayo ng menu bar. Okay, puntahan natin yung settings. Tingnan natin yung streaming platform para masigurado natin naka-YouTube tayo. And then, also pwede natin i-check yung ating broadcast. Okay, sa broadcast, pwede natin dyan i-customize. Pwede natin i-landscape or yung portrait. And then, dyan natin makikita kung anong gusto nating output resolution. 720 pixel ba? So, depende yan sa capacity ng ating internet or capability ng ating internet. And then, okay, so, menu bar ulit dun sa pag-add ng widget. Okay, so, yan. And then, okay, yun sa kulay red sa baba ng screen, pindutin natin yon. Okay, pindutin naman natin yung upcoming events. And then, pwede na tayong makapag live stream. So, sasabihin ko sana live stream. So, live stream. So, okay. So, that's all for today. I hope you guys like my video. And if you do, please like, share, and subscribe para sa mga hindi pa nakasubscribe.